So congratulations kay Dr. Abigail Cheska Orantia-Carlos for passing the diplomate board exam. Abigail Cheska Orantia-Carlos. Yan. So, lakpas na ng 10:30 kaya lalakad ako sa labas. Di ko nagamit yung link bridge dahil sarado na ang Shangri-La Mall. Dito ako nag-park. Marami kasi, puno kasi kanina yung hotel. Sa mga check-in guests lang. Kaya ngayon, lalakad ako pumunta sa parking area ng Shangri-La Mall, Shangri-La Plaza. Anyway, so congratulations kay Dr. Abigail Cheska Orantia-Carlos for passing the diplomate board exam. Diplomate certifying exam. Ito yung parang specialty exam after nung specialty training. So sabihin certified siyang general surgeon na pwede mag-practice sa anywhere in the Philippines. Tapos ang learning sa pagiging doktor, hindi rin natapos ang mga exams. Basta continuous learning lang. Kaya kayong mga med students, alam nyo na.